it up. Said I never give fuck. Meron lang ako ipa-prioritize na question, Coach Rico Reyna, bago tayo mag-end. Kasi client ko to, online client ko po. Sa ang tanong ni Mina, since calisthenics workouts are prone to hitting plateaus, how do you move forward or progress from this? Depend, magpla-plateau ka. Hindi ko magets yung ano question, pero siguro magpla-plateau ka kung saan ba yung anong klaseng plateau? Malamang training plateau to itong inaano niya. Kunwari ba sa repetitions, ganon, or sa next progress? Ang inaano niya sa progress yan ng training mo. Yung parang hindi ka na nagbe-build ng muscle. Training plateau yung pinagsisabi. So, bali sa muscle. Hindi ka na, wala na, same na yung muscle mass mo. So, bali, hindi ka naman magpla-plateau sa calisthenics kung alam mo yung progression ng bawat exercise. Kumbaga, kunwari ito ha, push-up lang na sasabihin ko ha. Kala nila kasi push-up na yung pinakalas ng progression. Hindi. Kumbaga, ang una, incline push-up, yung nakaganon yung katawan mo. Pang sunod, normal push-up, yung naka-flat ka lang sa floor. And then, pag malakas ka na doon, ito yung mga progression ha, para hindi ka mag-hit ng plateau. And then, ang sunod doon, yung decline push-up na tinatawag, yung naka- elevate na yung paa mo sa floor. Kumbaga nakapatong sa upuan, ganun. Kumbaga kunwari nahihirapan ka, magpla-plateau ka lang kung same exercise lang ginagawa mo over and over. Doon ka magpla-plateau kasi yung katawan mo niyan parang iisipin wala namang challenge, ba't pa ako mag-build ng muscle? Diba? Lang naman. So bali, gagawan mo ng paraan, paano ba ako mahihirapan sa push-up? Ayun nga, itataas mo yung paa mo sa floor, ilalagay mo sa upuan, and then magde-decline push-up ka. Variety na naman. Hindi naman variety, pero another, nakalimutan. Challenge. Basta mahihirapan ulit yung katawan mo, magsisend ng signal yung utak mo na parang nahihirapan ako, kailangan ko ulit mag-build ng muscle. Hindi ka dun magpla-plateau. Pero, pag once na nadalian ka na dun sa decline push-up, meron na namang next yan. Hindi ka magpla-plateau kung alam mo yung mga next progression. Ganun yun. Siguro magpla-plateau ka lang kung talagang same lang ginagawa mo. Ito kasi yung kaiba ng calisthenics na plateau, sa weight training na plateau. Sa weight training, more on yung weights, di ba? Na ang progression sa weight training ay yung weights. Bibigatan mo. Bibigatan mo. Sa calis naman, ang progression mo dyan, yung angle ng katawan mo. Yun yung progression. So yun nga, yung sa tanong niya, prone to plateau. Hindi naman siya prone sa plateau kung yung next progression gagawin mo. So kung maganda talaga yung program mo, tapos... Yan, oo. Yun yung sasabi ko, na parang dapat maganda yung program mo. Alam mo yung mga gagawin mo in the future, ganon. Pero kung talagang na-hit mo yung plateau, hindi ka maka-next progression, ang gagawin mo niyan, back to basics ulit. Ganon sa calis. Kumbaga, sabi nga nila, parang deload sa weight training, parang deload training. So sa calis naman, back to basics. Okay, kasi lalagyan mo ng time. Hindi naman sobrang tagal nun, syempre, di ba? Back to basics? Pero hindi naman, gano'ng katagal yung back to basics ka? Kunwari, nagpo-push up ka na sa floor, and then nag-plateau ka na, tapos gusto mo mag-back to basics. After a week, kunwari next week, back to basics ka. Umpisa ka ulit sa wall push-up. And then next week, incline push-up. And then another week. Okay. Per week so, na per naman week, ulit yan ang progression. Binibigyan mo ng oras. Mag-fully recover. Katawan mo. Mag-recover yung katawan. Hindi lang muscle sa calis. More on joints din kasi. Tsaka tendons. Mas matagal mag-recover ang tendons tsaka ligament. So bali, need mo talaga back to basics. Yan lagi ang sinasabi ko sa mga estudyante ko. Once nag-plateau, back to basics, walang iba. Huwag mong ipilit kasi ganun din, baka ma-injure na malaban din. Baka ma-overtrain ka pa niyan, kumbaga. Okay, so ganun yung mentality, ayos. Mm-hmm. So salamat sa question, Mina. Hey, I never give it up. I never give fuck.